Morning guys. So punta naman tayo sa sa work ngayon. So ang lamig kagabi, ang lakas ng snow. Tingnan natin sa labas kung anong itsura. Puting-puti Ayan Ito sa labas ng bahay ko. Puting-puti. Ayan, umuulan pa. Ang lamig. Lakas ng snow kagabi. Ayan umuulan ngayon. Kunti, mabuti na lang wala ng snow. Ayan, puting-puti yung mga bahay. Nagmistulang snow yung bakanting lupa. Ang lamig. So, off to work tayo ngayon. Kahit snowing road naman pala to. Madulas to ngayon. So, tara guys, let's go. Kasi may pasok tayo today. Nako. Slide tayo dito. Ay, dahan-dahan tayo mga ganito na maglakad. Ayan nagpala na yung isa. Hirap nito maglakad. Grabe yung snow. Kapal dito sa sa gilid nag-ipon-ipon talaga siya. Yan lakas ng snow talaga kagabi. Yan ang kapal niya grabe yung snow. Puting-puti. Ayan, umuulan siya konti. Ayan ang hirap na to daanan. Dahan-dahan lang tayo nito maglakad. Kasi sliding yung daan. Ang lamig din. So yan na. Ganito na yung aftermath ng lakas na snow kagabi. Yan basang basa yung daan. Mahirap nito maglakad. So maglalakad pa tayo dito hanggang doon papunta station. So medyo malayo pa. So try natin daan doon sa kabila. Mas maganda doon siguro. Nagpala pa yung isa doon sa taas niya. Pumasok yata yung snow doon sa kanya. Nako, nahihirap din dito dumaan. Saan tayo dadaan nito ngayon? Matraffic at saka daming snow. So yan yung daanan natin. Wala nang iba. Wala tayong choice. Ganito talaga, dahan-dahan lang. Kasi madulas. Madulas yung snow. Maganda dito pag naka-boots ka. Pag hindi mataas yung sapatos mo dito, wala, basa pa mo, pati medyas mo pag mga ganito.
So pauwi na tayo after work. Kunti na lang yung mga snow. Ayan, oh. So natunaw na siya. Umulan kasi na buong araw today. Tapos medyo malamig pa talaga dito sa sa Tokyo. So yung headline today, yun guys, ito tingnan nyo. Yan, so 100 plus yung na aksidente sa Tokyo dahil sa ang lakas kasi ng snow kahapon. Yung kung nakita mo yung video, so from 4 years old to 94 years old, na aksidente sila dito sa Tokyo. So yan din yung problema pag may snow. Yung Tokyo hindi naman yan lugar sa Japan na snowy talaga. Hindi yan katulad ng mga Hokkaido, sa Sapporo, mga ganyan na lugar dito sa Japan. Maamori, Akita, ganyan na lugar dito sa Japan. Nako, ang tindi ng snow dyan, lampas sa tao. Tapos ang lamig talaga dyan. Hirap ng buhay dyan. May mga snow pa konti. So, pero delikado talaga. Pag snow, delikado siya. Dapat mag-ingat talaga. So, yun, may mga na-aksidente. Maganda dito sa Japan kasi pag pumupunta yung mga tourist sa snow, doon talaga sa Hokkaido at saka sa Sapporo. Ang ganda doon. Kung mahilig ka sa snow, doon ka talaga mag-i-enjoy. Kasi ang snow doon, nako, grabe yung snow doon. Kung nakita nyo yung mga video, yung mga place na yan, napakaginaw dyan. Dyan ako dati na sign 1 month ako dyan. Naku, ang hirap ng buhay doon. Ang lamig talaga. So kung nakita nyo guys, wala na masyadong snow. So maganda na yung buhay natin ngayon. Kaso malamig pa rin. So pauwi na tayo from work. So kung makikita nyo, may mga snow pa dyan sa sa mga gilid ng daan. Medyo matagal pa yan matunaw. Yan, makapal yan na snow. Kasi malamig din ngayon, malamig pa. So hindi yan basta-basta matutunaw. Umulan na nga ngayon buong araw. Pero hindi pa rin siya natunaw. Kahit bukas, andyan pa yan. Mga pa yan, 2 to 3 days. May mga snow pa sa mga gilid. Kita nyo. So ganyan pa yan dito sa buong Tokyo. May mga snow pa kunti. Pero at least na lang, kunti na lang yung mga natira. Hindi na sagabal sa mga daan. Kasi nung kaninang umaga, ang hirap lumakad sa daan. Ang daming snow na sagabal siya. Tapos delikado nga yung ma-slide. Kaya nga yun maraming na-aksidente dahil dyan sa na slide na daan. So at least tapos na yung snow, safe na tayo. Pero iwan pa rin natin, baka babalik na naman yung snow. Malayo pa yung March So may mga snow pa sa gilid-gilid ng daan. So yan sa kabila lang to ng bahay ko. Yung bahay ko nandoon. Yan. So akyat tayo dyan sa overpass para makarating doon sa kabila, doon sa bahay ko. So ito yung park kagabi punong-puno ng ice to. Yan So at least nakita mo na yung daan. Kagabi wala yan. Covered talaga yan ng snow. So dito kunti na lang yung mga snow. So maganda na to. Pwede na to sa sunod laruan ng mga bata dito. Kasi may dito mga playground yan So dyan yung mga bata naglalaro. So at least kunti na lang yung snow.
So, pauwi na tayo sa bahay. Andyan na yung bahay ko. Ito kagabi, dinaanan natin ang daming snow dito. Ngayon wala na, safe na tayo. Kahit kaninang umaga, diba dito? Puno ng snow to. Ngayon wala na. Kunti na lang yung mga snow sa mga daan-daan. So at least safe na tayo. Sa lamig na lang. Patuloy pa to hanggang March. So yan, kunti na lang. Itong mga ganito na ice, ang tagal pa nito matunaw. Ganyan, no? Ganyan kakapal, makapal yan, no? Mga ano pa yan? 20 inches pa yan. Ganyan, no? So mga ano pa talaga yan. Matagal pa yan matunaw. So, thank you guys for watching my channel. Subscribe to my channel, like and share. Until next time guys, domo arigatou gozaimasu.